Senator, kung siya'y malauman sa taga Misamis Occidental sa pagbisita nimo labi na katong mga napigtahan sa pagbaha. Ako, my own small capacity as your senator. Patuloy po akong tutulong dito sa mga kababayan nating mahihirap na maiahon po sila sa dulot ng pagbaha dito sa, hindi lang po sa Oroquieta, kundi sa mga tinamaang ng pagbaha dito sa Misamis Occidental. Mga unang araw po, nakipag-coordinate kagad ako kay Governor Henry Waminal at natutuwa po ako, mabilis ang responde ng inyong provincial government along with your local officials, no, mga mayors, ang bilis ang responde at saka talagang merong koordinasyon. Makita nyo, maayos yung koordinasyon, nagsasama yung mga opisyalis natin, pag pinagsama ang resources ng gobyerno, madali at yung tulong mabigay kagad sa taong bayan at yung mga clearing kagad, yung mga natumbang puno, yung coordination, pagbigay ng tulong, mga pagkain, ay naging maayos po dahil yan sa ating mga masisipag na local government officials headed by your governor, Waminal, and your mayors po in their respective areas na tinamaan po ng pagbaha. Noong mga unang araw ng pagbaha, pinapunta ko kagad yung mga staff ko para magbigay ng pagkain at meron rin yung allocation ng assistance for mga AIX do sa DSWD, meron po mga pinadalang mga t-shirt sa mga apektado po ng baha. Sa iba't ibang, I think 11 na municipalities yung... Ron, ilan ba yung munisipyo? Siyam na munisipyo, dalawang syudad. 11, no? Siyam na munisipyo at saka dalawang syudad. Ang pinadalahan ko kaagad ng tulong. At ngayong araw na rin po, ngayong araw na to, mayroon rin po akong dalang tulong para sa more than 2,000 na mga nabiktima po ng pagbaha. Ito po yung mga natitira na lang po sa listahan dito po sa Misamis Occidental. Asahan niyo po, in my own small capacity, I will continue to help Misamis Occidental. At kung meron po kayong mga pasyente dito na kailangan ng tulong, na kailangan dalhin sa Maynila o sa Davao, at kailangan dalhin sa Malasakit Center, meron na 154 na Malasakit Center sa buong Pilipinas na handang tumulong po sa mga indigent patients at meron pong dalawa dito mismo sa Misamis Occidental, meron po sa Osamis City at meron rin po sa Tangub City, merong Malasakit Center at meron rin po itatayo na mga super health center dito po mismo sa probinsya ng Misamis Occidental. I think 3 sa 2022 at 2 sa 2023. Sa paglilibot niyo po sa Malasakit Center sa Misamis Occidental, nasa Distrito 2 lang. By chance, Distrito 1 nga makapatod sa lugar na... Ang Malasakit Center Manggod na ay balaod nga ginasunod. May batas po yung sinusunod po ito. Ang nag-a-assess po nito ang Department of Health kung qualified na po sila sa Malasakit Center. Ibig sabihin, dapat yung hospital may kapasidad, may space, may kapasidad at yung 4 na ahensya ng gobyerno ay nandiyan dyan po para handang tumulong. Yun po ang i-assess po. Nag-usap na kami ni Mayor, i-assess po ng ipapasa ko po sa Department of Health to assess kung qualified na po ang Oroquieta sa Malasakit Center. sa paglilibot niyo po sa Miss-Oc, yung mga apektado po, yung mga damages, kumusta po yung paglilibot niyo? So far naman, mga tao nag-adjust na, no? Yung iba nagliligpit na. Importante po, cleared na yung daan, makakabalik po sa normal yung negosyo para pag bumalik yung negosyo, yung ekonomiya, balik na po sa normal. So yun po ang importante rito. Ang importante rito ay restoration of normalcy kaagad tuwing merong sakuna at rehabilitation efforts. Kaya nga po hindi ako tumitigil na isulong yung Department of Disaster Resilience. Ito pong departamentong ito, a cabinet secretary level, yun po ang makikipag-coordinate bago dumating ang bagyo, coordination ng local government officials with secretary level. Siya po yung makikipag-coordinate sa LGUs, preposition of goods, ilikas ang mga kababayan natin, ilikas dayon sa mga ligtas na lugar, sa evacuation center. Tapos ang mga LGUs dayon, andam dayon sa pag-abot sa baha. Paghawa sa bagyo,
restoration of normalcy o rehabilitation efforts dayon sa lugar. Mga guba nga tulay, mga guba nga dalan, maayos dayon coordination with the DICT, kana mga internet connection sa cellphone, kuryente sa Department of Energy, sa DPWH dayon, coordination nga clearing dayon ang dalan. Mao na akong ginaduso ang Department of Disaster Resilience. Mao na akong gi-file sa Senado nga dili ko muundang nga unta mahimo ng balaod para naa na tay cabinet secretary level nga mututok para sa mga disaster related. Senator, alam ka ang provincial official sa Londres sa Bismarck ka. Ano na yung mahimo nga medical center? Sa katabang mismo ito bunggon ini? Sa una, nakatabang ko kay then Congressman now Governor Wominal to increase tong inyong You are given 100 million. hospital. Hospital. Asa ka hospital ko sa? Kanina sa MPH, kanina ato nang gi-increase na ang bed capacity kay local hospital man from 150 to 500 and then we will be constructing a new building. Anong siyudad to sir? Sa City of Roqueta. Roqueta. Dati mga hospital na tabangan po nato. Ug as sa chairman sa health, kung kinahanglan magpasa og balaod, willing ko mo tabang nga mapadali. So kato galing sa Osamis na ako tayo natabang ato no. So Yeah, sa Mars Medical Center to, auto atong gi-upgrade from 500 na to 1,000 na ikaw ang principal o author kato, sa Senado. ako ay principal author ato sa una from 500 to 1,000 capacity. Kay kita ko nga kulang gyud kayo mga bed capacity sa ato mga hospital. Kita gyud ko dili lang dire sa Misamis Occidental, sa lain lugar. Ato ko sa mga hospital, isa ka kama, duha ka pasyente. Unsaon pagkaayo ana sa pasyente kung kulang kay mga hospital beds. The more we should invest sa atong healthcare system, ako as chairman sa health, naalang ko dire na mutabang sa inyo, sa inyong mga medical requirements dire sa inyong probinsya. Senator, batid naman natin na dati niyo pa naitulong ang pagkaroon ng permanent evacuation center sa bawat bayan, lalawigan at lungsod. Sa ngayon, ano pong masasabi niyo na ilan sa yung mga kapwa senador ay isinusulong na rin ito? Masaya po ako na yung iba kong senador ay gusto rin po magkaroon ng mga mandatory evacuation center. Ang final ko po sa Senado, mandatory evacuation center sa mga probinsya, syudad at munisipyo. Kasi tuwing may bagyo po, ang mga kababayan natin nilalagay sa mga eskwelahan. Nagagamit yung eskwelahan. Ngayon, face-to-face na tayo. May maantala yung pag-eskwela. Magamit ang mga classroom sa mga evacuees. Karon dapat natin maayong evacuation center, malinis, yung sanitation, may komportableng mahigaan yung mga bata, yung comfort room nila. Yan po yung mandatory evacuation center na isinusulong ko po. At ipaglalaban ko rin po ito sa Senado. Para pag may bagyo, bago dumating yung bagyo, ilikas kaagad sa mga evacuation center mga kababayan natin. Senador, sa pagkaalam ko, meron pong disaster fund ang national government and even the local government. Meron rin po silang mga sariling disaster fund. Kaya nga po nag-declare ng state of calamity para magamit kagad nila yung mga quick response fund nila sa executive department. Sa ngayon naman po siguro, umpisa ng taon, andyan dyan yung pondo ng, sa national government. Pero hindi naman po dyan umaasa lang lahat ang napakalawak po ng Pilipinas. Napakarami pong bagyong dumarating sa atin. Bagyo rito, bagyo doon, sa Luzon, Visayas, Mindanao. Kulang talaga yung pondo ng disaster fund. Kaya dyan po ang mga Department of Public Works, iba't ibang departamento para tumulong. DPWH para sa infrastructure, DSWD para sa pagkain, NHA naman po o housing para sa mga pabahay na nasira. Yan po ang trabaho ng ating executive department. Ako naman po bilang inyong senador ay naririto lang po na handang sumuporta na pondohan yan. Para sa akin, unahin natin yung mga mahirap. Yung mga walang bahay, yung mga mahirap, yung mga walang makain. Yun sila ang nangangailangan po ng tulong ng gobyerno. last two questions, ma'am. Maiba po tayo, Senator. Sa hearing po ng Senado, lumilitaw na napabayaan ng gusto ang salt industry dito sa bansa dahil natila palpak ang implementasyon sa ASEAN
kahapon ang Committee on Agriculture sa Senado, pinag-usapan po ang possible amendment sa Republic Act 8172 or an act for salt iodization nationwide, ASIN, passed in 1995, seeking to revive the country's salt industry. Para naman po sa akin, no, sa ilalim ng batas na ito, required na kailangang iodize ang asin. Pero hindi naman po lahat ng asin na ginagawa ay para po sa food consumption. Kaya tuloy maraming nadi-discourage na mag-develop kasi nga required sila. Majority naman po sa asin ay ay para gawing sangkap sa fertilizers, not for food consumption. According sa hearing kahapon, to address this, meron pong proposed bill ang kasamahan ko sa Senado, Senate Bill 1450, or an act promoting the revitalizing the salt industry of the Philippines, filed by Senate Majority Leader Joel Villanueva, which seeks to amend the ASIN law. Ako naman po, in principle, pabor po ako na dapat po ay mabigyan natin ng rason ang mga local producers natin na i-revive nila ang salt production. But we will study the proposed bill further. Napaka-ironic po kasi para sa Pilipinas na kailangan pa tayong mag-import po ng asin despite the fact na ang Pilipinas ay isa sa pinaka mahabang shoreline po dito sa parte ng Southeast Asia. Pag-aralan natin ang mabuti. Ako naman po, protect the local producer. Kaya sinasabi ko parati, protect the local farmer, protect the local producer. Dapat po, Pilipino makinabang. Parati, unahin natin ang kapakanan ng mga maliliit na producer natin. Last question. Magandang hapon po, Senator. Si Jessica Pundo po ng DXCT-FM ng Tambok City. May iba lang po ang tanong ko po, Senator. Inamin kasi ni S.A.D. Galvez na may rambling sa EFP dahil sa posibleng mabitin na promosyon, bunsod ng 3-year fixed term sa EFP officer. Ano po ang pwedeng gawin ng Senado dito po, Senator? Nagkaroon kami ng hearing nung isang araw sa Senado. At ako naman po, I am for win-win solution. Gusto ko po happy ang military. Gusto ko po happy ang kapulisan. Dapat high moral po ang ating mga militar. Sila po nagtatrabaho tuwing may gera, tuwing pandemya, tuwing laban sa insurgency, even sa Marawi, sila po ang sumasabak sa gera. Even sa disaster, sila ang tumutulong sa atin. So dapat po, habang nagtatrabaho sila, dapat po ang ating militar ay high moral. So dapat we should come up with a win-win solution. Dapat po happy ang lahat at pag-aralan po natin ng mabuti. At yung mga nasa baba, dapat magkaroon po ng pagkakataon na umangat. Dapat po ay yung mga best and the brightest ay magkakaroon ng panahon at pagkakataon na maging general, na maging major general at maging lieutenant general po. At ayaw nating may mabawasang general, gusto natin mas madagdagan pa yung mga general at umangat yung may mga potensyal na mga young officers. Mensahe niyo po sa Misamis Occidental, sa lahat po. Mensahe niyo po. Sa akong mga kaigsunan dire sa Misamis Occidental, nialang dire ang inyong Senator Kuya Bongo, ang inyong silingan, taga Region 11 man ko, Bisaya pud ko, nga taga Batangas akong lulog-lula, pero Bisaya ko, taga Davao na ko ni Dako. Pinalangga mo namo dire tanan, sama sa una hantod karon. Di alam ko nga anda mo serbisyo sa inyo sa abot sa akong makaya, dili ko manaad sa inyo. Basta mo trabaho lang ko. Kung unsay makatabang sa mga pobre. Una niya gyud ko dire. Mauna akong saad sa una, masiasa mo sa tibok Pilipinas. Mula Apare hanggang Hulo, Batanes, niabot na pud ko sa Tumoy dire sa Hulo ug sa Basilan para mutabang ug mag-abri og malasakit center. Ni ako dire para sa katawhan. Thank you, Senator. Thank you.